Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video, gagawa naman tayo ng short tutorial kung paano gumawa ng number 1. So kakailanganin natin ng red yarn, tapos 3.0mm hook, at syempre ng scissors. So sa pagsisimula, dahil manipis itong thread ng yarn na gagamitin natin, kaya naisip ko na doblehin natin yung thread na gagamitin natin. Para mas makapal siya, at the same time, mas madali nyo makita. So, ngayon, gawa lang tayo ng knot. Ikot and then kuha. Tapos, mag-chain tayo ng 21 chain. So, 1, 2, 3, 4, and 5 hanggang 21 chain. So, ito na yung ating 21 chain. Ngayon, hindi natin gagamitin itong side loop ng chain natin, kundi yung bawat back loop ng bawat isang chain. So, hindi natin gagamitin yung first back loop, kundi sa second back loop tayo mag-uumpisa. So, gagawa tayo ng single crochet. So, insert hook, then yarn over, pull through, may dalawa kang loop sa hook, yarn over, pull through sa dalawang loop na nasa hook. So, sa susunod na back loop naman, gagawa tayo ng half double crochet. So, nag-yarn over tayo. Tapos, insert hook. Yarn over, pull through. May tatlo kang loop sa hook. Yarn over, pull through sa tatlong loop na nasa hook. Ngayon naman, dito sa third chain, ang gagawin naman natin ay gagawa tayo ng double crochet. So, yarn over, insert hook sa back loop ng ating chain. Then, yarn over, pull through, may tatlo kang loop sa hook, yarn over, pull through sa dalawa, and yarn over, pull through sa dalawa. So, ngayon, uumpisahan naman natin yung tricky part ng paggawa natin ng double crochet. So, i-combine kasi natin yung 7 back loop. So, yarn over, insert hook, yarn over, pull through loop, then yarn over, pull through sa dalawang loop na nasa hook. Tapos, mag-i-stop na tayo doon. Gawa ulit tayo ng isa pang double crochet sa susunod na back loop. Yan. Yarn over, then pull through sa dalawa. Then stop. Tapos ulit. Yarn over, insert hook sa susunod na back loop. Yarn over, pull through loop. Yarn over, pull through sa dalawa. And then stop. Yarn over, insert hook sa back loop. Then yarn over, pull through, and yarn over, pull through sa dalawa. So, ganun lang yung gagawin natin hanggang makapito tayong back loop. So, yan, nakapito na tayong back loop at meron tayong 8 na loop sa hook natin. Then, yarn over, tapos insert natin sa lahat ng loop na nasa hook para maisara natin siya. Yarn over, tapos slip stitch natin. Yan. So, ganyan yung magiging itsura niya. Tapos ngayon, ang gagawin naman natin, gagawa tayo ng dalawang combined sa susunod na back loop. So, yarn over, insert hook, yarn over, pull through loop, yarn over, pull through sa dalawa, and stop. Tapos yarn over, sa susunod na back loop, insert hook, yarn over, pull through, and then yarn over, pull through sa dalawa lang na loop. Yan. Then, stop. Tapos, yarn over, pull through sa tatlo. Yan. Kinombine na natin siya. Tapos, chain 1. So, ganito na yung magiging itsura niya. Tapos, ngayon, yung gagawin naman natin, gagawa tayo ng 6 na double crochet sa bawat isang back loop. So, yung normal na double crochet na lang yun, no? So, yarn over, insert hook, yarn over, pull through loop, yarn over, pull through sa dalawa, and yarn over, pull through sa dalawa. So, gawa lang tayo hanggang 6 na double crochet. So, ito na yung 6 na double crochet natin. Ngayon naman, mag-chain 5 tayo. So, 1, 2, 3, 4, and 5. Ayan. So, ngayon naman, gagawa tayo ng 9 double crochet sa bawat isang back loop. So, hindi natin gagamitin yung first back loop, kundi sa second back loop tayo mag-umpisa. Yarn over, insert hook, yarn over, pull through,
may 3 kang loop sa hook, yarn over, pull through sa 2, then yarn over, pull through sa 2. So, double crochet lang yung gagawin natin sa bawat isang back loop. Hanggang sa pinakadulong back loop ng chain natin. So, ito na yung pinakahuling back loop natin. So, insert hook, yarn over, pull through, may 3 kang loops sa hook, yarn over, pull through sa 2, and then yarn over, pull through sa 2. Yan, tapos chain 1. Tapos cut natin ng scissors. Then itong mga sobrang yarn, itatago natin dito sa likod. No? Itatahin natin siya gamit ang karayom. Ayan, so ito na ngayon yung ating number 1. Ayan, so ganyan lang kadali gumawa ng number 1. So sana po may natutunan kayo sa ating short video tutorial. Maraming salamat po hanggang sa susunod kung Lolo Oben. And please like and subscribe na rin po ng aking channel. Thank you. Bye-bye.